Paano ba mag-calligraphy gamit ang round tip ng color pen? Kung beginner ka o nagsisimula pa lang, ito ang kailangan mong malaman. Ang basic calligraphy strokes. Una ay ang upstroke. Sa upstroke o pataas na linya, kailangan ay manipis lang tulad ng mga to. Pangalawa naman ay ang downstroke o pababang guhit. Dapat ito ay makapal, gaya nito. Noong una nalilito rin ako kung ano ang dapat na makapal at manipis since hindi naman ako gumagamit ng Tombow brush pen. Pangatlo naman ay ang down curve or curve down. Magsisimula ka sa manipis pataas, sunod ay makapal naman pababa, gaya nito. Pang-apat naman ay ang combined o compound curve. Ito ay pinagsamang down curve at up curve. Panglima ay ang up curve or curve up. Makapal pababa, manipis pataas. Pang-anim naman ay ang oval. Since magsisimula ka sa taas, sa kaliwa, pababa, at pataas naman sa kanan, kakapalan mo ngayon ang nasa kaliwa. Pang-anim naman ay ang ascending loop. Kadalasang ginagamit ang ascending loop sa small letter H, big letter H, small letter L, at iba pang letters.
Panghuli naman ay ang descending loop. Kadalasang ginagamit to sa small letter J or big letter J, sa letter Y, at sa letter G. So ito na ang mga dapat mong malaman. Basic calligraphy strokes. Ang upstroke, downstroke, curve down, combined or compound stroke, curve up, oval, ascending loop, at ang descending loop. Sana may natutunan ka. Thank you for watching. Please like and subscribe.